Sunod-sunod na lindol naman na itala po sa baybayin ng Bolinao, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! 14 na offshore earthquakes ang naitala ng DOST PHIVOLCS noong May 29 sa karagatang malapit sa Manila Trench sa kanlurang bahagi ng Bolinao, Pangasinan. Ayon sa ulat, karamihan sa mga pagyanig ay tectonic ang pinagmulan at dulot ng paggalaw sa ilalim ng dagat. Bago ang serye ng 14 na lindol, 4 na pagyanig na rin ang naitala noong May 27 kabilang ang magnitude 3.4 na lindol. Alas 11:15 ng umaga. Noong May 28 naman, mahigit 5 beses muling naramdaman ang pagyanig sa bayan na may lakas na mula magnitude 2.4 hanggang 3.1. Samantala, as of May 31, patuloy pa rin nararamdaman ang paggalaw sa ilalim ng karagatan sa nasabing bayan. Dahil sa sunod-sunod na offshore earthquakes, nagpaalala ang Bolinao Disaster Reduction and Management Council ukol sa earthquake at tsunami awareness measures at mga itinakdang evacuation route sa kani-kanilang barangay. Kaugnay nito, may inilabas ring Memorandum Number 2026-08 ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan pinayuhan ng lahat ng residente ng bayan na maging alerto at maghanda sakaling magkaroon ng mas malakas na lindol o tsunami. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Top IFM. IFM News. IFM News. IFM News.